na tayo mga idol. Tatanaw ko na yung tabing dagat. Ayun, ganda ng view. Ay, ayun, meron mga idol. Naipabila ako ng paborito namin ni Mrs. Ayun sa mga idol. Ayun na. Alright mga idol, no? So nakabili na tayo ng langis. Ito nga pala yung madalas na ginagamit ko sa aking Honda Supremo. Sa mga nagtatanong kung anong langis yung ginagamit ko mga idol, ito na siya, oh. Honda Pro. Ayan siya, oh. So sa halagang 270 mga idol. So yan ang madalas na ginagamit ko sa aking Honda Supremo, kay Raptor na pula. So dito ako mo bumibili ng langis sa may Guanson. Although may Guanson dun sa Bulinaw, ay sa Anda mga idol, no? Guanson sa Anda, kaso wala silang bentang langis. So dito lang meron sa may Bulinaw. Kaya pag gano'n na mag-change oil tayo, dito tayo bibili sa may Bulinaw. Alright. So gaya ng sabi ko, gagala muna tayo. Para naman hindi masayang yung ating vlog. Ang kaya pwedeng mamasyal, no? Ay, itampo yata tong motor ko. Hindi ko nabilhan ng langis. Akala ko magtatampo na, eh. Alright. So saan kaya tayo pupunta? Ay nako, ito yung vlog na walang kabalak-balak, na walang kaplano-plano. Basta pupunta na lang. Kaya isip muna tayo kung saan magandang mamasyal mga idol, no? Alright. So dito muna tayo pupunta mga idol sa may simbahan. Simbahan ng Bulinaw. Dahil may pinapabili pala sa akin si Mrs. So dito lang kasi yun mga idol mabibili sa Bulinaw. Try natin kung mayroon pa. Baka sakali makaabot tayo kasi hapon na rin, eh. I don't know if mayroon pa. Alright, so papasok tayo dito. Meron pa yata. Dito kami madalas bumili ni Mrs. no? Dito kay nanay. Yan. Ay, ayun, meron mga idol. So dito madalas kami bumili ng yung paborito namin ni Mrs. na turon. Pero hindi siya basta na turon. Nay, pabili po, nay. Ayan pala si nanay. Naipabila ako ng paborito namin ni Mrs. Oo, sige, kumakala dyan. Ito yung siya mga idol, oh. Ayan, oh. Ito, para siyang turon pero yung laman niyan kakanin. Oh, kanin siya. Ayan. Ilan anak? 10 piraso, nay. 10 pesos, 10 pesos. Kaya kung magawi kayo dito sa Bulinaw, dito sa may simbahan ng Bulinaw pala, puntahan nyo na si nanay dito at tikman nyo itong kanyang napakasarap na kakanin na turon. Anong tawag dito, nay? Ano yung ubi? Ubi na malagkit. Ubi na malagkit, ayan. Ubi na malagkit.
Oh, masarap nga po, kaya paborito namin ni Mrs. to eh. Magkano po lahat, Nay? 45 lang anak. Ito Siyam po. lang. Ah, sige. Siyam na piraso. Siyam na piraso lang yan? Oo. Ah, sige po. Ginayan na lang. Okay na po, Nay. Hindi, may lima ka pa dito na ako. Ay. Ito. Okay na po, Nay. Okay na po. Okay na po. Okay na po. Ay, salamat. Ayun, nakabili tayo. Nay, thank you po, Nay, ah. Yun lang talaga pinunta ko dito. Ay, salamat na ako nga. Opo. Si nanay pa yung nagwawalis dito. Oo, aalis na kami. Malapit na kami aalis. Buti nabutan ko kayo. Oo, malapit na. Usak. Kaya nagwawalis na ako. Galing kasi ako dito sa may kwan, sa may Guanson. Bumili lang ako ng langis ng motor ko. Eh, sabi ni Mrs. kanina, dan ka nga dun kay nanay, bilhan mo ako nung kwan, yung ubi na malagkit. Ano yan? Pang-apat ko na yung... Pang-apat na luto na po yun. Oh? Ay, nakarami na pala si nanay ng benta niya. Natikman nila. Masarap pala. Sabi nila. Kaya ang sarap nga po niyan eh. Para makita din ng mga viewers ko na pag dito sila sa may Bulinaw, sa may simbahan, dito lang oh, sa may likod o dito lang sa gilid. Andito yung pwesto ni nanay. Alright. Yun mga idol, so nakabili na tayo ng kakaning ubi. Hindi ko alam kung anong tawag, ubing kakanin o kakaning ubi, paras na rin yun. Nay, thank you po, Nay, ah. Sige. Alright. So, nakabili na tayo ng kakanin. Tapos gala lang tayo saglit mga idol. So saan pala magandang kumala. So pasya lang tayo dito sa may pinagpipilian ko yun. Sige, doon na lang tayo pumunta sa may bukal mga idol, no? Para naman may vlog tayo. Ayan. Doon pala tayo madalas na bumili ng kakanin. So yun talaga kasi yung paborito namin ni Mrs. na kinakain namin pag pumupunta kami dito sa may Bulinaw mga idol. Alright, no mga idol, so kikala lang tayo saglit para naman makapasyal din kayo. Alright, medyo malayo-layo ng konti yung pupuntahan natin. At wala pa masyadong nagbablog about dito sa may bukal na to, no? Pero napuntahan na natin nung last na vlog natin, nung gamit natin si Honda Supremo. Nung kasama natin yung mga bata na masyal tayo dito. Dito na tayo duman sa may sementeryo ng Bulinaw. Western Hill. Dire-diretso lang. Grabe oh, parang galing na sa bukal tong mga to oh. Nakaligo na sila. Oh, grabe yung pababa yun ah. Alright, so malapit na tayo mga idol. Natatanaw ko na yung tabing dagat. Ayun oh, ganda ng view.
daming tao no. Pag weekends kasi ang daming nagpupunta dito na mga taga dito rin sa Bulinaw. Alright mga idol, so nandito na tayo. We're here. Yeah. So, dito lang tayo sa gilid. Ayun no, grabe. Pakalinis ng bukal no. Ayun no. Ayun mga idol yung bukal. Ayun no. So baba tayo para makita natin. Alright mga idol no, so nakita naman natin yung bukal ng Bulinaw at grabe, napakaganda mga idol. Napakasulit, ang sarap balik-balikan, tapos parang maganda siyang puntahan pag ganyan na summer no. Kasi feeling ko yung tubig na galing dun sa bukal napakalamig, ang sarap na paliguan pag ganyan na tag-init. Diba? Pagdating ng summer, parang sarap ayain sila misis na magpunta dun mga idol. So yun pala mga idol yung bukal sa dito sa may Bulinaw. Para naman maipasyal ko kayo. Siyempre hindi pwedeng hindi ko kayo maipasyal dito sa Bulinaw mga tropa, mga idol. Si minsan 'di ba, karamihan na binablog Boracay, Siargao. Siyempre yan yung talagang pinakamagagandang pasyalan sa buong Pilipinas. Pero minsan kasi siyempre kailangan natin ding i-future yung mga magagandang lugar din dito sa bayan ng Pangasinan. Lalong-lalo na dito sa may Anda, Pangasinan, saka dito sa mismong Bulinaw, Pangasinan mga idol. Ay, may inggit na naman yung dalawang hindi nakasama sa akin sa rides. Ay, Mr. Ben Moto, saka Balong. Ang ganda ng pinuntahan ko, alam nyo ba yan? Kaya sa susunod, wag nyo na akong indyanin. Siputin nyo ako sa mga rides na pinaplano natin. Alright mga idol, so yun lang yung vlog natin. So papauwi na rin tayo.
Siningit talaga eh, no? Oh? Alright mga idol, no? So, sana ay nagustuhan nyo tong vlog na to. At dito ko na siguro tatapusin tong vlog na to mga idol. So, ingat po kayong lahat and God bless po. See you po sa next na vlog natin mga tropa, mga idol.